Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Amen. Praise the Lord. Magandang gabi po sa ating lahat. Isang mapagpalang Huwebes ng gabi na naman ng ating pagsasama-samahan sa gabing ito at patuloy na mapagpala sa salita ng Diyos na ating pong pag-aaralan sa mga sandaling ito, mga kapatid. No? At tayo ay patuloy na pinagpapala ng Panginoon sapagkat siya ay nagpapahayag sa atin. Ano po? No? Kaya nga po sa pagpapatuloy ng ating serye sa pag-aaral ng salita ng Diyos ay samahan niyo po ako sa maikling oras ng ating pong pag-aaral na kanyang salita na patuloy niya pong ipapahayag sa atin. Ano? Kaya sa pagkakataong ito ay samahan niyo po ako na manalangin upang tayo po ay patuloy gabayan ng ating Panginoon. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, Panginoon, maraming salamat, Lord, sa kadakilaan mo sa amin. At sa pagkakataong ito, patuloy kami dumudulog sa iyong paanan. Nagpapakumbaba, Panginoon, ninaamin namin that apart from you, we can do nothing, O God. Lord, we entrust everything unto you, O God. As you promise, O Lord, that everyone, O God, who humble, Lord God, before your sight, ay patuloy mo, Panginoon, Lord, na patatawarin, and you will heal our land, O God. Salamat po, Panginoon, patnubayan mong yung lingkod. Lord, puspusin mo kami, Panginoon, ng iyong Espiritu. Maging Lord, pagkaluban mo kami, Panginoon, ng talinong karunungan, kaalaman, at pangunawa sa iyong mga kapahayagan sa gabing ito, Panginoon. Patuloy namin, Lord, na pinagkakatiwalang lahat sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. No? Magandang gabi sa ating lahat, maging sa aking kapwa kamanggagawa sa ubasan ng Panginoon. Ay ako po'y bumabati sa inyo ng maganda at mapagpalang Huwebes ng gabi. Narito tayo sa ating programa Tinig ng Pag-asa, na kung saan natin po ito natutunghayan every week, no? Tuwing Huwebes ng ganito ring pong oras. Okay? Sige po, sama-sama po nating basahin ang ating pong theme verse na ating pong pag-aaralan sa buwan po, na ating po tatakbuhan sa buwan po ng Abril. Ano po? No? Na kung saan ito po ay napakagandang pag-aralan, ano po, sa salita ng Diyos, no? Basahin po natin sa nakasulat po sa aklat ng Deuteronomy o Deuteronomy chapter 8 verse 18. Okay, yung verse 18 po muna ang titingnan natin, ano, okay? Sabi dito sa King James version po, no? Ang aking gagamitin po sa gabing ito ay King James version, ano? Sabi niya, "But thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee power
to get wealth, that he may establish his covenant, which he sware unto thy father, as it is this day. Sabi ganon, but thou shalt remember thy God. Ayan, no? Sabi po dito. Ang nagsasalita dito mga kapatid ay si Moses. Sinasabihan niya po dito si Joshua. Mamaya po bibigyan ko po kayo ng idea kung bakit. Okay? Sa Tagalog po, ng King James din, sabing ganon, Deuteronomy 8:18, kung inyong aalalahanin, okay, kung inyong aalalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa inyo, nagbigay, ibig sabihin po mga kapatid, kung ating po pagmamasdan, po ito ay nangyari na, past tense na po, nagbigay sa inyo ng kapangyarihan upang magkaroon ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa inyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. Ang Diyos sa magpapala ng kanyang salita sa gabing ito. Naway mapagpala tayong lahat ng kanyang mga kapahayagan, mga kapatid. At tayo po ay samahan ng Panginoon sa pag-aaral natin sa gabing ito. Praise the Lord! Mga kapatid, kung ating pong pagmamasdan ito, binabanggit dito that God has given us a power, saying power, sabi mo sarili mo, power to produce wealth, or sa ibang version po, ability. You know, power is also an ability, okay? Ability to produce wealth, okay? Ngayon, ito pong abilidad na to, itong kapangyarihan na ito, na lumikha ng kayamanan or wealth, ay ang nagbigay po nito ay ang ating Diyos. No? Sabi nga ganon, for it is He that giveth the power to get wealth. No? Ang Diyos po ang nagbibigay sa atin o nagbigay. O tapos na po nangyari na, nagbigay. No? Sabi nga doon, sapagkat siya ang nagbigay sa inyo ng kapangyarihan. Dito po makikita natin mga kapatid, kung ating pong pag-aaralan, ito pong buong chapter 18 o chapter 8 ng Deuteronomy, ang context po kasi nito ay is all about remembering God, remembering God. Kasi dito po naghahabilin po si Moses kay Joshua. Dahil nga po during the time, mga kapatid, nabigyan ko lang po kayo ng isang sanaysay, po. Si Moses po ay sinabihan na hindi siya makakapunta sa land of promise. Kaya, ang napili po na magiging successor niya as a leader doon po sa mga Israelita during the time, para po tumawid doon po sa land of promise, which is the Canaan, or yung Israel ngayon, ay si Joshua. Kaya naman dito si Joshua po ay binibilinan. If you read the whole book of Deuteronomy, yan po ay puro kwento na ni Moses kay Joshua. Pinapaalalahanan niya po si Joshua. Okay? Dito po sa verse 18, mga kapatid, if you read itong verse 8, itong chapter 8, if you read this, then pagdating po sa verse 18, sabi ganoon, remember, but thou shalt remember the Lord thy God. Binibili niya na po, napakatandaan mo ito kung inyong aalalahanin. Why? Bakit po sinasabi dito ni Moses yung pong pag-aalala sa Diyos? Dahil nga po, ano na po ito ito po yung penultimate stage. Papapasok na po sila sa land of promise. Kaya na kailangan pong matandaan ito ni Joshua to be able, na ito po yung bibit-bitin niya, ito po yung dadalhin niya. Patawid po doon po sa land of promise. Okay? Now, the context is yung pag-alala, yung remembering our God, remembering thy God. Now, ang sabi po dito, ang ating pong tema is all about ability to produce wealth. Okay? Yun po yung titingnan natin ngayon sa gabing ito. Ability to produce wealth or power to produce wealth. Madalas, mga kapatid, mapa-Kristiyano man, hindi man siya Kristiyano or ibang denomination man siya, o basta sa tao po,
ang tao po, madalas, pag sinabing wealth, ang mindset po niyan, mga kapatid, ay kayamanan. Okay? Well, anyway, nabanggit naman po dito sa Biblia, no? Sabi po sa King James, no? Kahit po sa King James, kahit po sa Tagalog, no? Sa Magandang Balita, Biblia, kayamanan, no? Sabing ganun, sapagkat siya ang nagbigay sa inyo ng kapangyarihan upang magkaroon ng kayamanan. Now, the question is, what is that wealth? Ano ba yung kayamanan na yan na ibinigay ng Diyos sa atin? Okay? It is material things, it is physical things, it is emotional things. What it is? Ano tong kayamanan na to? No? If you remember, no, ano na tayo designed na tayo ng Panginoon na tayo po ay maging wealthy, maging mayaman. Okay? Bakit po? In the beginning, no, if you read Genesis chapter 1, verse 28, when God created man, no, nung kinreate ng Diyos ang tao, mga kapatid, no, pagdating po ng Genesis chapter 1, verse 28, ang sabi doon, and God blessed them. So, ibig sabihin, mga kapatid, okay, lahat po tayo ay tayo po ay naka-design na tayo po ay pinagpala na, okay? And God bless them. Pinagpala na ng Diyos ang tao. Ngayon, ang tanong dito, sabing ganon, binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos para magkaroon ng kayamanan. And now, isipin natin, what kind of wealth it is? Anong kayamanan ito? Pero the thing is, no, yung mindset natin kasi, dapat matwist natin ito that it's not the material things, no? Pero if you read this chapter, ibinanggit po dito ni Moses yung mga tungkol po sa hayop, sa bakahan, sa pag-aalaga, no? Mapapansin natin dito, no? At makikita natin kung iisipin natin, kung mabago po natin iisipin ito, mga kapatid, parang ano lang parang material things lang ito. But, no, ang tanong dito, mga kapatid, yung pong bang wealth na ito po ba ay wealth na tinasabi po sa mundo ngayon? Okay? It is the wealth, the material things, no? O yung sinasabi natin, kasi pag sinabi ng wealthy person, mayaman. Especially nowadays, pagka merong magagandang sasakyan, no? Magagarang sasakyan, malalaki ang bahay, no? Mayaman no? Pero sabi nga natin, sa ating mga Kristiyano, ang alam natin, ang tunay na kayamanan ay ang Diyos. Tama po ba? No. Now, God has given us the power to produce wealth. Pero ang tanong, paano? Yan. Paano? Paano tayo magpo-produce ng wealth? Meron binigay ang Diyos sa atin ng kapangyarihan to produce wealth. Okay? Sabi nga, God has given us. Binigyan na tayo ng kapangyarihan ng Diyos to produce wealth. Whatever wealth it is, no? Kasi hindi po binanggit dito kung material yan or spiritual, pero anumang klaseng wealth o kayamanan yan, mga kapatid, dapat nating maunawaan na paano ba tayo, how can we produce, no? Sabing ganun, na paano tayo magkakaroon ng kayamanan. Okay? Kasi before we become, bago tayo maging daluyan ng pagpapala or ng wealth, no? Sabi nga, we are created to produce wealth, no? We have the power to produce wealth, at tayo rin po ay may kapangyarihan to transfer the wealth, no? Meron din tayong kapangyarihan yan, no? Na ilipat natin yung ating kayamanan, kung ano po yung natin, kasi we are designed we are designed na maging blessing, to be a blessing. Amen? No? Kasi tayo pinagpala na tayo, no? Sabi ko nga po, Genesis chapter 1 verse 28, we are all blessed. So dinesign tayo ng Panginoon to be also a channel of blessing, no? Sabi nga nun, we have the power to produce wealth, and we are also designed, no, to transfer the wealth. But the thing is, how can we produce wealth? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa gabing ito, mga kapatid.
No? Hindi po tayo lalayo sa context ng ating pinag-uusapan dahil napakaganda po nito mga kapatid. No? Ito pong Deuteronomy chapter 8 mga kapatid. Dito pa lang makikita mo na kung paano binibilinan ni Moses si Joshua at yung salita na yan ay nanggaling sa Diyos kung ano ang dapat nating gawin to produce wealth, no? Kasi ito na po yung penultimate stage po ito mga kapatid na before they were cross the Jordan River, dapat alam na ni Joshua, no, ano yung gagawin niya pagdating niya sa land of promise, okay? Alam na natin kung ano po yung meron po sa land of promise. So, hindi pa po nakakalam, sa mga bago pa lang po nakatunghay sa gawain ito, sa panonood po ng live stream nito, mga kapatid, no, ay sa land of promise po, sabi nga po doon po yung flowing milk and honey. At hindi yan yung flowing na nakikita lang natin. Let's say, tumutulo o talagang overflowing. Hindi po no? Milk and honey. If you remember, no, yung pong 12 spy, nag-send po, no, ni Moses para tiktikan. Ito pong land of promise na ito, yung iba po, no, yung mga kasama ni Joshua, no, at saka ni Caleb, no, makita niyo po, sabing gano'n, ano po yung sinabi nila? Malalaki, mga higante, ano, talagang malalaki, you know. Pero ano po yung iba, di ba? Sabi nga po, nagdala pa ng mga prutas talaga pong malalaki, mga ubas, mga saging, yung mga prutas talagang ang lalaki. So hindi lang siya basta land of flowing of milk and honey, talagang overflowing, malalaki talaga yung makikita nila. So ito po yung pag-ready, paghahanda po. So para maranasan nila yung wealth, to produce wealth, no? Ito yung dapat natin ngayon. How can we produce wealth? How can we produce wealth? Number one, mga kapatid, no? Given us a power, no, or ability to produce wealth. Now, how can we produce wealth? You have your ability, I have my ability. No, we have the power, we have the ability to produce wealth. The thing is, how can we produce wealth? Number one, no, if you read Deuteronomy, no, Deuteronomy chapter 8, verse 3, okay? As the Bible says, no, Deuteronomy chapter 8, verse 3, sabi ko nga po sa inyo, hindi tayo lalayo. Hindi tayo lalayo dito mga kapatid, dahil nandito na po yung mga kasagutan. Okay? How can we, no, produce wealth? Number one, trust the process. Trust the process. Magtiwala ka kung paano ka pinoproseso ng Panginoon, how God process you, talagang kung paano, alam niyo po, maraming klaseng proseso ang Panginoon sa buhay natin. Amen. No? Maraming way ang Panginoon, no? Kaya nga minsan may mga tao nagtatanong, bakit ganito? Bakit ganito nangyari sa akin? Bakit ganito? Bakit kinakailangan kong dumaan sa mga ganito? Even your Christian, o matagal ka ng Kristiyano, tatanungin mo sa sarili mo, bakit ganon? Bakit marami kang bakit Marami kang daladalang bakit. You have your own bucket list. Puro ka bakit. Pero alam niyo mga kapatid, no? Kasi sabi nga po ng Book of Isaiah, di ba? Yung sabi ng Lord, di ba? My ways is greater than your ways and my thought are greater than your thought. So iba-iba po yung pamamaraan ng Panginoon sa atin. So hindi natin kayang arokin yon, okay? Sabi po ng verse 3, Deuteronomy chapter 8 verse 3. Sabi ko nga po, number 1 is trust the process. Sabi ganoon, and he humbled thee and suffered thee to hunger and feed thee with manna, which thou knowest not, neither did thy father know, that he make thee know that man do not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of the Lord, that man live. Alam niyo po itong word na to, mga kapatid. Baka naman po ang iniisip niyo, natatandaan ko to, sinabi ni Jesus ito. Matthew chapter 4 verse 4, no? Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Mga kapatid,
yung pong word na yon, actually hindi po si Jesus na nagsalita nun eh. No? Okay. Ginamit niya po yung word para ilaban po kay Satan. Kaya napaka-importante mga kapatid, meron tayong mga word of God na nasa puso natin. Na kapag tayo po ay dumadaan sa mga proseso sa buhay natin na parang hirap na tayo na hindi natin kaya, use the word of God. Amen. Just like what happened to Jesus when he were tempted, no, in the wilderness, no, ni Satan. Ano sinabi niya? No? Kasi sabi ni Satan, gawin mo ng tinapay ang mga batong ito. Ang sabi ni Jesus, hindi lamang, sapagkat nasusulat. And Jesus know what is written on the Bible, no? What is written on the Word of God. Nasusulat. Okay? Kaya sabi dito, mga kapatid, no? At ikaw ay pinagpakumbaba niya. At pinagdamdam ka niya ng gutom. Ibig sabihin mga kapatid, sa King James ko kasi medyo malalalim po talaga, no? Pero napakaganda po. Para sa akin, napakaganda pong unawain. Okay? Hindi ko lang po alam sa iba. Okay? Ako po sa akin, ito po talaga yung prepared ko. Ang ganda pong unawain. Ibig sabihin po na pinagdamdam, pinaranas sa atin. Okay? Hindi po nagdamdam na lungkot ka or gano'n. Hindi po. Nag-emote ka, hindi po. No? Pinadamdam ka niya ng gutom. At pinakain ka niya ng mana na hindi mo nakikilala. Ni nakikilala ng iyong magulang upang kanyang ipakilala sa iyo na hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat bagay na nagbumula sa bibig ng Diyos. Ano ibig sabihin nito mga kapatid? Okay? Kasi, alam nyo, minsan dinadaan tayo ng Panginoon sa mga bagay-bagay. Okay? Before we produce wealth, we have to trust the process of God. We have to trust the process sa buhay natin. Magtiwala tayo, ito yung proseso ng Diyos sa atin. Kaya tayo ginagawang ganito, no? You know Manny Pacquiao. You know who is Manny Pacquiao before, 'di ba? Manny Pacquiao is hindi naman siya kilalang tao eh. Hindi siya kilalang tao. Pero nung siya ay sumalang sa training, no? Nung mabasa ko at mapanood ko yung kanyang life story, nung siya ay sumalang sa training, no? Sabi nga ang kanyang boxing bags, no, yung puno na tinalian niya ng unan, no, tapos yun ang sinusuntok niya. He know that is the process para maging isang sikat na boksingero, isang mahusay na boksingero. That's the process, no. Yun ang gusto ng Panginoon sa atin. We should understand the process. We should trust the process. Kailangan matuto tayo, no? And when Manny Pacquiao become a great champion, no, merong mga taong nakapalibot sa kanya, no, na tinitrain siya, no. I remember yung isang personal coach na, yung kanyang tawag noon, tactician niya, no, si Ariza, no. Naalala ko, pinakita yung training niya, pinapalo-palo yung tiyan niya, binabagsakan siya ng bola ng bowling sa tiyan, no. Pero he trusts the process. Alam niya itong proseso na ito yung magpapatibay ng kanyang tiyan, no? Magpapatibay ng kanyang katawan to be able na kaya niyang saluhin yung mga punches na ibabato sa kanya ng mga makakalaban niya. You know, God putting us on that kind of situation para malaman natin, para maunawaan natin, para masalo natin, para kahit ano man ang mangyari sa atin, magiging matibay ang pangangatawan natin. Para pagdating ng pagkakataon, alam natin kung paano yung gagawin natin. That's why, katulad nito sinasabi dito mga kapatid, no, ikaw ay pinakumbaba niya at pinadamdam ka niya ng gutom. Yan ang proseso. Ginugutom ka, okay? May mga pagkain na hindi mo kilala, sabing gano'n. Pero kahit mga magulang mo, hindi nila kilala itong pagkain na to. Pero kailangan mong kainin, sabing gano'n. Di ba yung mana? Hindi nila kilala to eh. Ano? And to think is, itong mana na to eh, for today lang yung pagkain. Kinabukasan, hindi mo pwedeng mag-ipon, ano? Araw-araw. No? Pero ano yung ibig sabihin nun? Hindi lamang sabing ganun, no? Sa tinapay na bubuhay ang tao. Ibig sabihin, mga kapatid, kailangan nating pagtiwalaan ang proseso ng Diyos sa atin. Amen? To produce wealth, we must trust the process. Para tayo po ay makagawa ng kayamanan. Whatever the wealth it is, we have to trust the process. Amen.
So, yun yung gusto ng Panginoon sa atin. Kaya nga po, mapapansin nyo po dito, no? As a verse 3, sinasabi po dito na kinakailangan, no? Nakita niya dito, no? And He humbled thee and suffered thee. Dito mo, talagang pinaramdam ka ng kahirapan. Minsan, paparamdamin tayo ng Panginoon ng kahirapan mo. Amen? Secondly, mga kapatid, no? Pangalawa, how can we produce wealth? Stay humble. Stay humble. Kailangan, sabi nga, you have to remain your feet on the ground. No? Kailangan maging mapagpakumbaba ka. Ano? Sabi nga ni Paul, no one can boost God. Hindi. Sabi nga ni Pablo, wala akong kayang ipagmalaki. Kundi, ang may pagmamalaki ko ay nakilala ko ang Diyos o naroroon na meron akong Diyos. Meron akong Panginoon, sabi ni Pablo. No? You know, Paul is, no, napakatalino niya, nag-aral siya kay Gamaliel, pero lahat yun ay inalis ng Panginoon, yung mga alam niya. Kaya nga sabi niya, wala siyang kakayanan. No? Wala. All is nothing without Christ. Amen? No? So, ito yung dapat natin makita. We must, number 2, stay humble. Kailangan manatili tayong mapagpakumbaba sa harapan ng Panginoon, kahit sa maraming tao, kahit sa tao, no? Hindi natin kailangan. Sabi nga, pride goeth before destruction. Stay humble. Okay? Okay? Sabi nga no, ng Deuteronomy chapter 8 verse 13 to 14, no? If you read Deuteronomy chapter 8 verse 13 to 14, and when thy earth and thy flocks multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all thou hast is multiplied, then thy heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt from the house of bondage. Sa Tagalog po, at pagka iyong bakahan at iyong mga kawan ay dumarami, at ang iyong mga pilak ay tinatangkilik ay dumarami, at nagmataas ang iyong puso at iyong malimutan ng Panginoon na Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Okay? So, ito pong mga kapatid, ito pong verse na ito, no, talking about stay humble. Be humble or humbleness. Okay? No? Kasi nga sabing gano'n, no, kung at pagka ang iyong bakahan at ang iyong mga kawan ay dumarami. Okay? Now, sabi ko nga, trust the process. Now, you have trust the process, nag-start ka na, you're producing wealth. Okay? Ang gusto ng Panginoon, stay humble. Stay humble. Okay? Katulad ng mga salitang ito, no? Dahil sabing ganon, kapag ang iyong bakahan, ang iyong mga kawan ay dumarami, at ang iyong mga pilak at ginto ay dumarami, at ang lahat ng iyong tinatangkilik ay dumarami. Okay? Ang gusto ng Panginoon, stay humble. Okay? Remind yourself, mga kapatid, stay humble. Whatever it is, ano man ang narating mo, hindi ka pwede magmalaki, no? Alam nyo, mga kapatid, no? Si Jesus nga, hindi tayo tinuruan na magpakayaman. Hindi tayo tinuruan na Jesus na magkamal ng maraming salapi or whatever it is, no? Kasi, alam nyo, yung covenant dito, may binabanggit dito na covenant di ba? Sabing ganon, which the Lord your God, no? Yung pinangako, mayroon tipan ang Panginoon, no? Sa ating mga ninuno noon, ano yung tipan niya noon, yung tuto pa rin niya, no? Ang kanyang sinabi. You know, yung panahon natin ngayon, we are on the covenant na dinala po ni Jesus. Okay? Okay, ang Old Testament, mga kapatid, okay? Ito po yung ano, yung prophecy, no, yung tawag noon, yung prediction po for the New Testament. The New Testament is yung pong katuparan, okay? Katuparan po ng lumang tipan. Okay. Now, in the New Testament, dumating po si Jesus, okay? And Jesus teach us, no, not to get the wealth of this world. Okay? Tinuruan tayo ng Panginoon na hindi itong yaman ng mundong ito ang kailangan natin. But we need the wealth.
coming from heaven. If you notice mga kapatid, the word it is, nang sabing ganon, no? Pagka ang iyong bakahan at ang iyong mga kawan ay dumarami at ang iyong mga pilak at ang iyong ginto ay dumarami. Mapapansin nyo ito mga material things ito eh. Mga material things. Nakikita nyo po. Pero, itong mga material things na to, it is not ours. Okay? It is from God. Remember what the Bible says in Haggai chapter 2, verse 9, if I'm not mistaken, it is chapter 2, verse 9, sabi niya, silver and gold is mine. Ang ginto at pilak ay akin. Sabi ng Panginoon. Diba? Kaya nga sabi niya doon sa mga sumunod na verse, babaguhin niya yung templo. The glory of this temple is greater than the former. Bakit? Kasi may kakayanan ng Panginoon. Kanya yan eh. Kanya yan. So, wala tayong kayang ipagmalaki. Stay humble. No? Pagka nagtiwala ka sa proseso ng Panginoon, if you trust the process of God, then you're starting to produce wealth. Stay humble. Okay? Ano man yung wealth na lumalago sa iyo, your spiritual wealth, your material wealth, your physical wealth, stay humble. No? Parang, alam niyo po yung parang nag-gym. Pag nag-gym, di ba? Naalala ko kasi may napanood po ako nito eh sa YouTube, no. Nag-gym siya, no, nag-aaral siya, nag-gym siya. Unti-unting lumaki yung katawan niya. Lumaki yung katawan niya, no. Pero bago siya pumasok doon sa gym, ano siya yung napakababang loob niya, no, kasi nga sabi niya, maliit na katawan ko, gano'n, no. Then sinabi sa kanya ng trainer niya na kailangan sundin mo yung proseso. Okay? And he trusts the process, no, ng merong coach. He trusts the process, then he began to gain, no, yung kanyang mga muscle at lumaki ang kanyang katawan, no. Nang lumaki yung kanyang katawan, mga kapatid, naging mayabang siya. No? Sabi niya, kaya kong buhatin to. Okay? Isang istorya ito, napanood ko sa YouTube ito. Pero totoo po ito nangyari, mga kapatid, no. At hindi lang siya ang nangyari sa kanya ito. Napakaraming mga bodybuilder, no. Ito po isang sikat na bodybuilder sa buong mundo, no. Nung malaki na katawan niya, sinasabi niya, kaya kong buhatin ito, no. And one time, tinrigger siya ng mga kasama niya sa gym. Sige nga, buhatin mo ito. Oo, yan lang pala, magaang lang yan, sabi niya. So, tingnan niyo po, nawala na po yung humbleness niya. Samantalang nung unang patpatin pa siya, payat-payat pa siya, napakababang loob niya. Pero nung lumaki yung katawan niya, yabang niya na. Okay? Alam niyo po, binuhat niya po yung weight, tawag nun, yung barbell o yung binuhat niya po, mga kapatid, sobrang bigat. At ang nangyari po, mga kapatid, nagkaroon po ng torn, naputol po yung kanyang litid. No, at yung muscle niya po, nag-compress. Dito po, pumunta lahat yung muscle niya. Yung kanyang, bicep ba tawag. Pumunta po dito. So, nagkaroon po siya ng, na-injury po siya. No? Dahil sa kanya, dahil sinasabi niya kaya niya, pero hindi na pala kaya ng kanyang katawan. Sometimes, marami pong mga tao, mga kapatid, kahit po mga Kristiyano, nakakalungkot. No? When they are starting to produce wealth, nag-iiba na po ang kanilang mga mindset. Amen? And this person, mga kapatid, siya po ay lumalaban sa mga tournament. At siya ngayon ay hindi na, after po ng injury niya, hindi na po siya nakabalik pa. No? Dahil po yung kanyang ligament na naputol po ay naibalik pero hindi na po pwede, no? And nag-iba po siya ng sports, no? Pero nangyari ulit, naputol po ulit yung kanyang ligament dun sa part na yon. Sa ibang sports na po, mga kapatid. So ano po ibig sabihin nito? Okay? Meron pong consequences kapag po hindi tayo naging humble. That's why God teaching us to be humble. To produce wealth, number 2, stay humble. Okay? Sabihin mo sa katabi mo, stay humble. O ituro mo dyan sa may screen ng yung cellphone. Sabihin mo, kung ikaw nanonood sa cellphone o sa laptop o sa computer, sabihin mo, stay humble. Turo mo yung sarili mo. Okay? Stay humble. Number 3, mga kapatid. Okay?
So, pinag-uusapan po natin yung pong buong, hindi tayo lumalayo dito sa mga verses po. Okay? Number 3, ito na po yung ating tema. Ito po yung context talaga nito. Ito po yung verse 18, ito po yung, sabi ko nga po, yung heart nitong chapter 8 na ito. Okay? Sabi nga ganun, sa verse 18, "But thou shalt remember thy God, for it is He that giveth thee power to get wealth, for He may establish His covenant, which He swore unto thy father, as it is this day." Okay? Ano po yung sinasabi dito? "But thou shalt remember thy God." Okay? Number 3 to 12, mga kapatid, remember God. Always remember God, mga kapatid. Okay? To produce wealth, whatever the wealth it is, kailangan lagi mong aalalahanin ang Diyos sa buhay mo. Kaya nga, sabi ganoon, "But thou shalt remember the Lord thy God." Bakit kinakailangan mong alalahanin ang Diyos? "For it is He that giveth ability or power to get wealth." Sa Kanya pala, Siya pala ang nagbibigay, sa Kanya pala nanggagaling Siya pala yung source. So, dapat lagi natin siyang inaalala. No? Minsan kasi, meron tayong mga ginagawa, meron tayong mga attack, meron tayong mga approach sa ating buhay na we don't even remembering God, no? Lalong-lalo na kapag financial ang pinag-uusapan. Pag financial ang pinag-uusapan, minsan, no, nauuna pa, no, yung iba, no. Nakakalimutan natin na meron palang Diyos. Okay? Just always remember thy God. Remember our God. No, sabi nga, no, but it is He that giveth power. Okay? So, yung number 3 po, mga kapatid, remember our God. Tandaan nyo po yan, tatandaan nyo po, meron tayong Diyos. Okay? Yung Diyos natin, yung Diyos po na buhay na nasa kalangitan. Yung Diyos po natin, yung Diyos na kumikilos po sa ating buhay. Okay? To produce wealth is not just having worldly wealth. Tandaan nyo po. To produce wealth is not just having a worldly wealth, but have wealth in spirit. Magkaroon tayo ng kayamanan in spirit. Mas dito tayo lumago. Yung wealth ng ating spiritual aspect. Mas lumalim, mas lumago, mas lumaki ang ating aspeto in spirit. No? We do not need the wealth of this world. Hindi natin kailangan ito. But of course, we need, no, ang mga meron tayong mga pangangailangan, but the wealth of this world, mga kapatid, hindi po natin kailangan, no? Kasi alam niyo, mga kapatid, napakadelikado po ito. Napakadelikado kapag yung wealth po ng mundong ito ang ating pong tina-target, ang ating pong. Well, hindi naman po masamang yumaman. Hindi naman po masamang magkaroon ka ng kayamanan, mga kapatid. Pero tandaan niyo po, wag mong hahangaring yumaman. Okay? Dahil gusto mo lang. Let God, no, put wealth on your life. Hayaan mo ang Diyos magbigay sa iyo ng kayamanan. But tandaan mo, mga kapatid, itong tatlo na ito, no, malapit na po tayo matapos. Trust the process, stay humble, and remember our God. Okay? Mga kapatid, gusto ko lang pong tapusin itong sa pinag-uusapan natin. Sabi ko nga, to produce wealth is not just having a worldly wealth, but to have wealth in spirit. We do not need this worldly wealth. Okay? Pag binasa niyo po kasi ang Deuteronomy, ang 1 Timothy chapter 6, beginning verse 8 and 9, mga kapatid. Okay? Bigyan ko lang po yung side chapter. And having food and raiment, okay? Let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. Sa Tagalog po, ngunit kung kayo'y may pagkain at pananamit, ay masiyahan na tayo doon. Dadapwat ang mga nagsisipag-nasang yumaman, ay nangangahulog sa tukso at sa silo, at sa maraming mga pitanghangal na nakasasama, na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Church, I want you to understand, mga kapatid, no?
na let us avoid this worldly wealth. Iwasan po natin tong worldly wealth na ito. Sabi nga ni Jesus, di ba, we cannot serve two master at the same time. You will hate the others and you will love the others. Okay? So, mga kapatid, ang tinuturo po ng Panginoon sa atin dito is to produce wealth, not in the worldly wealth. Amen? No? Alam nyo, nung nag-uusap po si Joshua at si Moses dito, no? Ini-internalize ko po at pinag-aaralan ko po. Sabi siguro, ang grabe ang pag-uusap nila, masinsinan, no? Na talagang pilit itinatanim ni Moses sa isipan ni Joshua, no? Yung patungkol po sa kayamanan na ito. Okay? God has given us the power to produce wealth and also to transfer that wealth, mga kapatid. But remember, this wealth is not a worldly wealth. Hindi po kayamanan ng mundong ito. So, starting tonight, no, tomorrow, no, the other day, sa mga darating pang panahon, let us not aim to have this kind of worldly wealth. But let us aim to please God. And that is the great wealth na pwede nating gawin. Mapaluguran natin ang ating Panginoon sa ating ginagawa, mga kapatid. Mapaluguran natin ang ating Panginoon sa ating buhay. Patuloy tayong maglingkod. Don't think about the wealth of this world. Well, to follow na yan. Pag nakita ng Panginoon that you are worthy for this kind of wealth, tandaan mo, you trust the process of the Lord, pumasa sa proseso ng Panginoon, nakita niya kayo nagpapakumbaba, kasi kung nagpapakumbaba ka, kung ngayon pa lang, ngayon mataas ka na, baka pagka tinangkilik mo na yung mga binibigay ng Panginoon sa'yo, lalo ka pang tumaas, hindi gusto ng Panginoon yun. Amen? So mga kapatid, no, let us make ourselves, no, na tayo po ay laging handa sa pagkilos ng Panginoon sa ating buhay. Amen? Praise the Lord. Sige po, tayo po yung manalangin, mga kapatid. Heavenly Father, Lord, thank you, Panginoon, for the short time, Lord, na ibinigay mo sa amin to study your word. Thank you, Father God, for your revelation, O Lord. That, Lord, kami po, Panginoon, ay nakapredestined na, O God, Lord, to produce wealth. You have given us a power, O God. Well, thank you, Panginoon, O God, Lord, for giving us a power to produce wealth. Lord, patuloy mo kaming samahan, Panginoon. Turuan, O Diyos, kung paano namin, Lord, gagawin ang mga hakbangin ito. And Father, I pray, O God, sa aking mga kasama sa gabing ito, Panginoon, O God. Lord, continue to teach us, O Lord. Continue to put in our mind, Lord God, ang lahat ng ito, Panginoon, O God. Salamat po, Diyos, sa iyong revelasyon sa amin, sa iyong kapahayagan, Panginoon. But truly, O Lord, nothing is impossible unto you, God. Salamat po, Panginoon. We entrust everything unto you. In Jesus' name. Amen and amen. Magandang gabi po sa ating lahat at maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ako po, ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan, na bumabati sa inyo ng magandang gabi at tayo pinagpala na ng Panginoon. Have a blessed week. Have a blessed year. Have a blessed a day na lilipas pa sa ating buhay. We are all blessed at tayo po'y pinayaman na ng Panginoon. Stay humble and God bless us all. Maraming salamat po. Magandang gabi sa ating lahat. Ay kapiling, subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manlilingkod, walang
kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangan